kilometer espada. What's up mga ka-Journey? Kumusta kayo ngayong araw? Magre-review tayo ng isang vacuum cleaner na gawa ng Fujihama. It's a vacuum cleaner na 3-in-1. Meron siyang 1,200 watts at ang capacity niya ay 12 liters. So ito ngayon yung kanyang body. Pinili ko nga pala siya online. Ayun na kay mga attachments. Hose, yung extenders. At ito yung kanyang pinaka-body. Ayan ang switch na on and off. Ito yung kanyang power cord, pina-plug. Wala pa siyang paa mga ka-Journey, umiikot na eh. Ang gaang na-amaze ako dyan kanina habang ginagawa ko yan. Tapos ito yung kanyang lock. Madali lang siyang tanggalin, madali ring ibalik. Ayan yung filter sa loob. It's made from special material. Pag medyo wala kang shower cup, pwede mo na rin gamitin yan. Itakulob mo sa ulo mo. Yan o, specially made na material. Ito yung iba pang mga attachments. Ito yung brush. Kakabit mo sa nozzle. Pwede mo na rin siyang gawing suklay pag wala kang makitang suklay. Pwede mo rin siyang pakayos ng kilay. Ito naman yung para sa mga corners at yung mga hard to reach na lugar. Ito yung kanyang manual. Ito yung mga gulong. I-attach natin siya mamaya sa ilalim. And ayan na yung mga gulong. Meron siyang metal na part. Yun ang isusuksok mo. Itatama mo dun sa loob ng butas. Sa ilalim. Hindi lang sa ilalim ng puting ilaw. Kundi sa ilalim ng vacuum cleaner niya. Para sa isang mother, madali lang siya i-assemble. So don't worry. Lahat lang sila pagdudugtong-dugtungin. You will not have a hard time, I promise you. Ayan o, sinuksok ko nga lang ganyan. Putin mo lang and make it fit. Mahaba nga pala yung ano nito, yung cord, kaya you can move around. Ayan, nakabit ko na yung mga gulong. And it's not that hard. Eto, kinabit ko na rin yung hose na. Pati yung attachment kanina, nasabi kong pwede mong pangsuklay ng kilay. Ito, lagay natin yung extender niya. Hindi lang po tinapay pag nagbe-bake ang may extender. Meron din ang mga vacuum cleaners. Kasi pwede mo siyang, kung hindi mo maabot yung ceiling mo, hindi pwede mong pahabain. Kapit mo yung meron siyang 3 piraso. So, it's longer. It's more than enough. At para sa 3,000 pesos, this is really something. Ang mga vacuum cleaners kasi ngayon, they range from 7,000 pataas. Yung talaga mga ano, heavy duty. Ito, heavy duty siya eh. Fujihama ang kanyang brand. Testingin natin na a bit while. Mga ka-Journey. Malaking tulong to sa mga mothers kasi syempre as we grow older, medyo pag nagbe-bend tayo, masakit na sa likod eh. At saka thorough cleaning talaga.
Ayan o, ganyan siya ka-powerful mga ka-journey. Very powerful. Ayan yung mga pebbles, kaya niya yung mga, lalo na yung mga dust, sisiw lang sa kanya. Ayan yung mga natapon na pebbles ng calculator namin. Tinutesting ko siya sa paa ko, ang lakas humigop. So, ito pa yung isang attachment. Pwede siya sa mga sa floor. Pwede rin siya sa window kasi parang meron siyang rubber na pang scrape ng glass. Ayan yung mga bristles ng brush. Pwede rin siya sa sahig. You can even use it sa ceiling. At pag medyo naiinis ka sa asawa mo, pwede mo na rin pambambo. Testingin naman natin sa mga chips na at saka mga peanuts na natapon kunyari sa kama. Kayang-kaya niyan din ito. So maraming salamat mga ka-journey sa pag-antabay sa akin muli sa panunood. I hope you enjoy. And please don't forget to hit the subscribe button and the notification bell so that you'll get posted every time. Salamat! Babush! So, titingnan na natin yung mga natrap sa loob. There. Eee! Nasa ilalim na silang lahat. Eee! If you're new to my channel, please don't forget to hit the subscribe button and the notification bell so you'll get notified every time may bago kami upload. Bye-bye! Hanggang sa muli! I hope you enjoyed. God bless. Keep safe, everybody. Bye.